Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kabayan. Gusto ko lamang pong ipakita ang aking video kaninang umaga. Idinab ko po ito para makita ninyo kung paano ko po i-manage ang aking pera. At dahil yan, dahil ang date na po ay 29, makikita natin kung ano yung mga kinakain ko. Pero masustansya pa rin po naman. Nasa management lang po naman yung paghawak kasi ng pera. Kasi yung pera ko kinakailangan ko pagkasyahin dahil ang budget ko po hanggang ating ko pa ng November. Pero yung sahod ko po ay sasahod na po kami hanggang 30. Kaya nga makikita po natin, yan po, isang chai, isang chicken sandwich, masustansya naman po yan. Sa pang-almusal po yan. Kaya napakaganda po na ang lesson sa ating buhay ay ayusin natin ang ating pananalapi. Unang-una sa lahat, sa mga kapwa ko OFW, malayo po tayo sa ating pamilya, kaya kinakailangan nating pahalagahan ang Papuntang Maynila. mahirap naman po kasi na lahat na po ng ating pera ay ating gagastusin. Kinakailangan, bago pa pumatay ng sahod o umahod na po tayo, kailangan may konting na iyong ipon para yung tayo. Lalo pag ituloy hanggang La Union, mas lalong malapit.